Hello everyone, I'm Alexi. Na ako karon dire sa isa ka karinderya. Humana mong meeting. Karon nag-snacks na akong mga kauban sa trabaho. Lami lang snacks, puto, bihon, soft drinks. Kani sila mga merchandisers ni. Dili na ko pwede isulti ang company, pero merchandisers ni sila sa isa ka Sardines. Kumusta na mo guys? Hoy, pamilin mo ha? Pamilin mo. Okay, bukaon pa ko ha? Okay. Kini siya si Yoli. Oo. Si Yoli ni siya si Yoli. Oo. Si Arman. Oh, anong gatindog man mo? Lingkod, nambay lingkuranan. Oh. Muna sila. Ilang mga produkto, Sardines. Mga buta ni puros mga merchandisers. Taga Davao ni sila. Auban, taga Digos, taga Mati, taga Tagum, taga Panabo. Mangita tag hitsurahan dire. Kaysa ba hitsurahan dire? Wala hitsurahan. Nag-absent ang hitsurahan. Okay. Kani siya si Arman, mo ni pinakadugay na ni siya. Tanaw man. Pinakadugay ni siya merchandiser. 16 years na ni. 17 taron siya. 17 na taron. 17 years na day siya. 17 years. Oo. So dugay na ni siya dire. So grabe no. What a blessings. I thank the Lord for everything. For His blessings, for His guidance, for His protections. Actually, kini nga mga tao nga nasakop nako, 40 na sila ka head counts. 40 head counts ni sila. This is our second monthly meeting. Happy ko kay nakita ko ni sila pag-usab. Actually, productive ta ng trabaho nila. Oo. Humana among meeting so nag-snacks namin, nagmerinda namin. Oo. Isa lang kababae akong dicer, si Marites na siya, si Marites. Okay. Na ako'y taga Panabo, si Hay. Taga Tagum. Oo. Si hello. Na ako'y taga Mati, Davao Oriental. Rimar, si Hay. Alan, pinakakaraan ni siya, pinakadako ni siya binta si Alan. Si Alan. Yeah. Thank you everyone. Thank you for joining with me of my YouTube channel. This is Alexi from Davao City, Philippines.